Dito na, dito na. Alright. Final session po dito sa Manisiki. Jai kay, ito ako. Yeah. Session lang ah. Pamoy mo na, pamoy mo na. Pamoy mo na. Hatap ka barkada. Okay. Spare tayo ba eh? Pwede malaw. Pwede malagalaw ba eh? Eh, parang eh, sagas mo mo. Sulit mo. Sumelo. Eh, naman. Sagas ko, barkada. Eh, sulit mo. Eh, pagaling eh. Sampit lalay mo. Eh, gabay-gabay tutan. Jalaka na. Update tayo, self-side mga joy insitar. Okay, ginis man ito na. Polpo. Eh, polpo na. Ano na ang polpo? Ipatay ko lang. Sige, pansawam. Ganyan, pansawam. Tuyo po ka tala. Eh, sagad pambaong. Terpangin, takal-takal. Bali naman ko eh. Salon din kung nga kayo totoo natin. Dapi pulutan da. Yan, lock and load. Lock and load guys. Sagat-sagat tula. Tuyo po ito na ng pisingan to niyo. Panano, tigo po po na po na. Ano na? Upgrade na po kayo guys. Malit lang po siya. Pangodem. Tunay na makadyot. Para kay assistant ko. Hindi, galing mo. Ang inapulit kayo mo ah. Tulungan mo ah. Talang sa wanda ka lang ko no. Wala kang sakit po. Ha? Ito lang po. Bakal asawang. Diba sa tawag may Japanese spits yan? Ala kayo laman namin. Ay, kitura mo. Kaya rin yung ala ko sa akin. Kala ko niya po. 3.5 kaya lang may budget niyo. Alright. Pero kalau lupa to namin. Right.